25. Labi-labi kayo man tatrabaho dya, man babalot. Oh, Sampi kay balot natin eh. 25 ma'am. Magkano balot ngayon? 25. Ang balot. Penoy. Wala pini, Ay, balot. Ano yung difference ng penoy sa balot? Anong diferensya niya? Yung difference. Pagkakaiba ng balot sa penoy. Yung balot may sisiw, may sabaw. may sabaw. Oh, yung Pinoy, walang sabaw yun. Parang, wala, nilagang itlog lang. Ilang taong ka na, brother? Bata ka pa, no? Ilang taong ka na ngayon? 63. Oh, bata ka pa, brother. 63. Taga rito ka, brother? Sa Aguilar po, bye-bye. Pero dito ka nagtatrabaho. Yan, sa kain ko. Ay, oo. Yan ang Mahalang sakay niyang gasolina, kaya bag. yun lang. Ay, oo. Mas okay yan. Taga-bye-bye ako, Aguilar. Boundary. Taga-bye-bye ka, Aguilar. Bawal yun. Ay. Sa may Salumagi, sir, ma'am. So, ito lang yung hanap buhay mo? Opo, ma'am. Sister ka muna. Taga-ditang kami labat. Lagit, Padilla. Oo, yan. Patinala ko, no? 4 na. Okay. Yan. So ka, ma'am. So, hindi